Umiinit, umuulan. I'm live. Pasok kayo, pasok. Live si Manay. Pasukin naman niyo si Manay. At naka-live si Manay. Ano pa Manay? Hello, shout out. Good morning. Almusal tayo, guys. Hello, good morning, good morning. Maayong aga, maayong morning, everyone. How's everyone? Kumusta, kumusta? Kumusta? 3 million in my kubo. Thank you so much. Thank you. Hello. Tia, hello. Good morning, Tia. How are you? Bigyan kita ng jacket, Tia. Michelle and Atalia, hello. I will give you a moderator. Are you English? Oh, Michelle, and I'll give you already a moderator. And also, Tia, I'll give you also a moderator. Thank you for visiting my simple live stream. How are you guys? How are you?
Ayan, Michelle, good morning. How are you, Michelle and Italia? Good morning to you, my dear Michelle and Italia. And how about you, Tia? Good morning too. Thank you for visiting me. Good morning, me loves. Hello, me loves. Salamat kagabi, nag-try ako kagabi mag-live ulit. Live lang. Good morning, good morning. Ayan, binisita ko si Kuromi Tamsak. Salamat sa patamsak, sisi. Ayan, almusal tayo, sis. Ayan. Almusal, almusal. Kinakain ko guys to, etlog. Saka bihon, bihon. Tapos na ba kayo mag-almusal? Oo nga, hindi umabot. Hindi ba umabot? Kabutoy Orig! Miguel ang shoutout! Kabutoy! Ang idol ng lahat. Ating Kabutoy Orig. Sabay doon ngayon. Siguro pahinga kayo. Wait, I will back. Okay, thank you so much, Michelle and Italia. Thank you so much. Ganun ba? Nakaano ka ngayon? Ako kasi, ito lang kainin ko kasi mamaya kunti lang kakainin ko na lunch. Handa na! Agoy! Oh, hagdan! Wala may hagdan. Kabutoy. Dili man ni siya. StreamYard ba? Back na po, Michelle and Italia. Thank you so much. Back na po. Ay, hindi siya hindi siya English, Tagalog para si Michelle Ann, pero English na English ang kanyang pangalan. Michelle Ann Italia. Miga love, shout out. At syempre, dahil may Orig, English din ang pangalan ni Kabutoy Orig. At saka ni Coromitize Games. May tumawag kami kaya tumam na mo ipag-comment. Close chat abas na. Okay ba? Okay na. Okay lang yung sisi. Nag 1 hour lang ako kagabi nag-try lang. My favorite is English and Tagalog po. Yes na yes! Marunong siya magpo. At si Mami Manaya hindi marunong magpo. Walay batasan nga tigulang. Shout out. At marunong mag-English si Michelle and Italia. Ayan. Thank you so much. English Kabutoy! Arik! Karami to isang Diyos. Salamat na marami, Kuromi and Sisi. Kuromi to ang games. Ang ganda na daw pabiyasos. Nag-try naman. Kasi nga iyon ang ko, nang nag-aral ako, Sisi, yun ang aking pang-alawan sa mga mga ka-board mates ko, mga friends ko. Nagpapagawa sila sa binabayaran nila ako. Tapos, pag nabayaran ako, ibibili ko na ng 1 dosinang itlog, ilang pirasong sardinas, ilang kilong bigas, at may allowance pa ako. Pero ngayon, sabi ko, try ko daw, sideline mo may love sauce. Hindi naman sis, nag-try lang ako kagabi na, mga ano-ano ko lang. Hindi na kasi nagluluto baga ako. Kurog-kurog na, yung kamay, pasmado na. Kaya ganun nangyari si Kurumi Toys and Goods. Ang hilig. Michelle and Italia, drop your channel, Sisi. Drop mo lang. At because favorite ni Michelle and Italia ang English, I will say, thank you so much, Michelle and Italia, for visiting my small live stream or simple live stream.
at favorite din daw niya ang Tagalog. Magandang umaga sa iyo. Ayan. Ibaba ko yung channel ni Islander. You're welcome. Thank you so much. Thank you. Gracie TV, mega love shoutout Gracie TV. Magandang umaga sa iyo, Gracie TV. Ayan, ang ni Islander. Michelle Anita, Gracie TV, good morning. Ayan. Pakiconnect na lang nyo guys, mga dyan na binaba na dyan. If you want to connect the channels of others, please connect na lang. Ayan. Pero dahil marami ng mga mga banana nyo, okay lang, silip lang. What do you mean about the star, heart, Michelle and Italia? I don't know the meaning of that. Michelle and Italia. Tingnan ko nga yung channel ni Michelle and Italia. Gracie TV, Kurumi, salamat, sisi. Michelle and Italia. Michelle. An Italia. Family ni Miko, thank you so much. Pamahaw, almusal na kayo guys. Breakfast. Jefford Gonzalez, hello. Good morning, Jefford. Idol Jefford, Sir Jefford. Dahil bumisita ka dito sa aking maliit na live stream, bigyan kita ng moderator. Ayan. Jefford Gonzalez, shout out. Michelle and Italia. Bakit isa lang ang ni Michelle and Italia? Ayan na mga Michelle, Michelle, shout out. Saan dyan yung channel mo, Michelle? Dyan ba ka ba, Michelle? O pababa na lang yung channel mo, Michelle, para drop your channel na lang. Good morning. Magandang umaga sa lahat. Ayan. Thank you so much, Gracie, Kurumi. Eddie, maybe you got it wrong po. I see. So please try drop your link na or channel. Sorry, I can't find. Para magdikitan, lablaban na lang kayo guys. At ako'y kakain na. I will eat a small banana. Ayan. Did you know that a small banana is very healthy? Even it's big or bigger, it's very healthy. Kabutoy, where are you? Thank you so much, Gracie. Thank you so much. Shout G4 Gonzales. Ayan, thank you so much kaninyo. Ayan, nakatawa si Idol Kabutoy. Kasi nga, sabi ni Michelle, favorite niya English, but she knows on how to speak Tagalog. That's why, okay po. But I'll try to speak English. My favorite fruit is banana. Yes, because banana is very healthy. It's banana tree, is banana that, this is an idat. Oh, you know what's idat? Because when it's small banana, it's bigger and bigger. It's very healthy. It's sweet banana, even though it's very small. If you look this, it's small only, but it's very satisfied if you eat this. You make it kumot, because I have only not enough teeth. I will kumot first before I eat.
Yes, banana is very sweet and very healthy. Kasi pag high blood na, kainin na lang banana. mm Nilaga siya. Sisi. Sarap nga, Pero ang liliit niya, ang liliit niya. Mm. Pero kahit maliliit siya, guys, busok jud siya kaayo. Para ba siyang si, Idol Carlo, Yulo. Yung katawan ni Idol Yulo. Braso pa lang, So, digin mabali, Hindi talaga mabali. Once I was small, I did not like bananas until despicable me. I came out and I like it now. I love bananas. Yes! Banana is so yummy! That's true! Gusto ganyan matamis sa banana nila. Masustansya. Oo nga sis. Kaya makikita ng iba sabihin, ang liit ng banana naman na yan. Kasi ang iba naman kasi, may foreigner na banana. Ang lalaki talaga ng banana nila, guys. Lalo na sa Africa, guys, yung mga banana nila. Ang lalaki, Diyos ko, Ginoo naman lang, Michelle Antalya. Banana in different countries has different sizes, especially in South and Africa. Yes, the banana is so high. Oh, not higher. It's so big. My gosh, the hair is only small, but terrible. Yummy. Healthy talaga si Kurume Toys and Games. Pasensya ka na sisi sa akin ha. Ganito talaga ako. Paiba-iba ang ng salita kasi dumadating yung pagka hindi matinong kausap. Ayoko nang mapa kasi mabubulunan. Oo nga sis, Diyos ko, nagugulat talaga. Hindi naman sa sige sis Michelle Natalia, sige, Google lang sis, enjoy your tanghalian. Tanghalian pa lang dyan sa inyo sis. Curious lang ako. Tanghalian pa lang dyan sa inyo. Saan ba kayo sis Michelle Italia? Italia nga talaga no. Baliktad pala ang oras natin no. Dito, pa lang, morning pa lang dyan pala. Unsa kataas ang mo nakita na kataas host, ambot ato talaga. Kabutoy kaya naunsa naman to. Oy, Diyos ko Ginoo, nakaingon jud ko na sus, Diyos ko, magpatuob yun. Pagkaambot naman lang yun, ay, umsal man to. Pilagaba. Enjoy your tanghalian, Michelle. Amin po. 8:58 a.m.? AM pa lang sa inyo? The same naman Sige, enjoy, Michelle. Nigalab shoutout all. Gracie Gracia TV. Katawa si Kabutoy. That's true, Kabutoy. Ambot na lang yun. Naunsa naman to, Magpatuob yun. Pera gaba. Gabi labang. Kaya, kahit medyo mahirap ang part na iba ng bansa na yung sa saging pa lang, mabubusog na sila. Maswerte na sila kung, Gracie, silip-silip si Kabutoy, Gracie. Gracie, silip-silip si Kabutoy, tanaw si Kabutoy, Grabe na mo daw ang basketball si Kabutoy. Mga, mga active boys. Mga bata pa man na sila. Kaya og mga bata pa paniguro gyud. Kaya og moabot ang panahon nga moabot na. Perhab unsay paniguro. Magsiga na lang imong mata. Real talk. Ang mga bata pang paniguro. Habang bata pa. Michelle Diaries, migalab shoutout. Guwapang Michelle Diaries, migalab shoutout. Alam mo ba, Michelle, nakita kita lagi ka sa, ang swerte-swerte mo naman, bait naman ng amo mo, lagi kang, sa real talk, mami, lagi kang dinadala sa,
Ano ba yun na ano? Nga sikat na naman. Ano ba yun? Ay, nalimot yung komisyel na to ang mapagana sa US po na. Ang puntahan, parang United, ano ba yun? Diyos ko, mami, work, mami, lagi nasa travel. Wow, sarap naman ang buhay. Life is so beautiful. Nasa China ako na, wow, Diyos ko, singkit. Gamating og mata. Ano ni mama ni? Hi! Hi! Mga China, Kurumi. Thank you so much, Sisi. Kagabi pa ako nagpapasalamat sa iyo sa pagpunta mo sa akin. Try naman. Kapoy, mami. Uy, okay lang yan. Okay lang, kapoy. Okay lang ng kapoy. Basta enjoy lang sa work. Grace sa TV, kabutoy. Sos, basta real talk, Jod. Real talk. Og bata pa, paniguro, yun. Paniguro. Kaya, og tigulang na basta yun. Michelle Diaries, may loves from Koromi Toys Game. Good morning. Ayan, tapos na kumain si Michelle. Nitel, tapos na po bilis pa kumain. Ay, nako, naano naman ako dito si, si Michelle Anitalia. Matagal ako kumain kasi nga, email ko pa yung pinakain ko kasi baka matanggal yung pustiso ko. So, ginawa ko, wala na ko pambili. Kasalitan akong Chinese. Wow! Ay, ako naman, gwapang Michelle, ikaw man di ay na. English pa ako ganiha. Kakaingit naman work mo, eh. Gracie TV, ayan sa Gracie, very fresh din yan sa Gracie. Mga fresh pa, mga bata pa, Michelle Diary. Kaya Michelle Aritalia, Coromis, mga bata pa. Kabutos, mga bata pa yan. Di pa kinahanglan patama-tama sa kwerdas. Di pa kailangan magpatama. Karo mimigalam, shout out from Michelle Diaries. Ayun, start naman ako ng tabi-tabi. Live na ako araw-araw. Good morning sa mga nandito. Michelle Diaries, Kuruming, Kabutoy, Gracie, Michelle Natalia. This is Michelle Diaries. Thank you so much. Okay lang, may kausap-usap. Kailan kayo guys? Baka mag-enjoy tayo sa araw-araw natin. Kahit gagaya ng kay Michelle. Lagi siyang nasa biyahe. Okay lang yan, kahit kapoy. Enjoy lang. Hindi ang palinit ko. Okay lang yan. Salamat pa rin. Basta amping ka lang lagi sa sarili mo. Lalo na nasa biyahe ka. Pero mahal, Gracie. Ayun. Dapat sa inyo kasi mga masisipag kayo. Mahalin kayo ng mga partner nyo. Dapat mahalin kayo ng mga partner nyo. Kasi mahirap ngayon maghanap ng mamahalin mo, hindi naman masipag. Ganun lang yun. Kaya dapat double. Mahal mo kasi nga masipag siya. Hindi tamad-tamad. Para minahal mo tamad man, ay Ginoo ko. Hintuyok. Bakit dati wala? Maganda yung may white ka dyan kasi may enjoy mo yung kalukaton siya na walang white at FB. Ay, ganun ba? Saan ka ngayon? China ka ngayon. Bakit nakaano ka? Lawagan siyo. Chocoboy. Naku, wag na magmahal, mami. Sakit sa ulo. Hoy, wag mong tapusin, Michelle Diaries. Kasi yung katulad, darating din na nga. Bistak Inday! May ka lang shoutout, Day! Good morning! Darating din ang time na aabot o dumating sa'yo ang tamang tao. Tandaan mo yan, wapang Michelle. Hello,
Wow, naka-whitey ka. Yes, naka-whitey. Eh, si Michelle naka-whitey ngayon kasi meron na siyang roaming. Gracie, si Gracie nasa tamang taon. Pero dapat, guys, dahil try nyo kaya ang makapam na lang. Makapam na lang ba? Kasi, di ba before mga Pinoy yung mga ninyo, sa atin lang to. Mga Pinoy baga to, mga kung ano nyo dati, no? Makapam na lang. May dalawang Michelle sa kanya yan. Michelle Ann Italia. Lalaki din yan, kagaya na Gracie, lalaki din yan. GPTV niya sa kay Kurumi. Mama Labs. May dalawang Michelle, ayan. Bisdak, mahaw ta mami, sige, pamahaw diha. Basta, paminaw lagi. O walay iserti sa mga Pinoy. Mag-apam na lang. Gapang Michelle, paminaw. Kasi di ba mayroong mga iba dyan, ang swerte-swerte nila sa mga apam. Talaga guys. Ang swerte nila sa apam. Kasi nga daw, sa una daw, hindi swerte. Akin si Mama Jacqueline Rosso Vlog po. May love sauce. Oo nga, ang lalaki na, kahanga-hanga talaga. At saka mabuti at hindi ka nahirapan isip ng content. Kasi yun ang laman parehas, ang content nyo, papalit-palit mo lang yung mga laruan mo. Pero, okay lang yun kasi malaki naman pera kapital ni May Labs. Saan po kayo nakatira po? Michelle Ann Italia. Tata Vlog 5 thumbs up then host. Sino tinatanong Michelle Ann? Ako ba Michelle Ann? Dito lang ako sa Bicol, Michelle Ann. Thumbs up dan host. Thank you so much. Tata Vlog 5. Oh, may love host. Iba lang kasama yung iba binili ng anak ko. Ay, may bunso ka mahilig pa maglaro ng mga laruan. Kasi nga sinasabi ko, baka may mga tindahan ka na. May tindahan ka ba ya? May shop ka ng mga laruan. Kasi marami na siya eh. Oh, may 3 for 100 nga naman. O sige lang, Bisdak Inday. Thank you so much. No probs. Pamaho nga po diha. Oo, kahit dito may 3,100 naman. Kaso nga, yung laman ng channel ko, hindi naman mga laro, hindi rin nagkiklik. Gracie TV. Kasi baga, pag kung anong laman ng content mo, hindi din tinatangkilik pag linagyan mo ng laro. Michelle Ann Italia, thank you so much, Gracie TV. Ikaw na lang naglalaro. Nakakawala din nga naman ng pagod yung naglalaro-laro ka. 6 million. Thank you so much. Lagi umiikot yung ko Ang tataas ng views ni Kurumi. Tata Vlog, buti nagpasyal ka Tata Vlog. Pasensya na minsan din ako nakakapunta sa'yo. Pero ngayon, dalawa na. May ikot nga. Dalawa na yung cellphone ko. Pagla-live na ako lagi. Pero hirap din pag ganito na,
umiikot-ikot. Sabi na ako, may love host, enjoy ko lang ang pagkabata ko. Oo nga, no, enjoyin lang. Kaysa mamuro para stress, laro-laro na lang. Ang galing naman ni Michelle, marunong ng Chinese. Ang galing na niya. Ipin ko nga, ano yun. Galing niya, oh. Di ba dati kayo ni Bisdak Inday, nagkakasama kayo, Michelle? Tatablag Lima. Thanks po. Ayan, thank you so much. Ayan si Tata Vlog. Gracie TV. Ayan. Kasi pag ito magano, sayang natumba. Natumba, ano, Tata Vlog Lima. Bakit dinaanan ng, dinaanan Tata Vlog ng, bagyo? Maulan ba? Mahangin? Ano kaya lasa ng plum, Plum. Nung isang araw, guys, may nagbigay sa akin ng dates ba yun? Dates? Tata Vlog Lima, plum. Matamis ba yan? Plum na yan? Tapos first time ko, guys, makatikim ng dates. Masarap pala. Masarap din pala. Shoutout 5 million in my Kubo. Thank you so much. Good morning to everyone. Mayong buntag. Baka bisibisihan na kayo kasi Saturday ngayon. Saturday. Ang iba ngayon ng mga mother, naglalaba. Ngayon. Karami. Mga gawaing bahay ngayon habang hindi mga busy. Habang di sila mga busy, guys. Thanks po, Michelle Ann Italia. Pasensya na, Michelle Ann. Hindi ko maintindihan yung mga sulat. Tata Vlog, thank you. Andito yung mo. Pinuntahan ko yung nabali o natumba. Na plum. Gracie TV. Yan, si Gracie. Patagilid ang ni Gracie, oh. Patakilid. Gracie, ayan, hindi masyadong Sabi ni Gracie, side view. Parang para bang itlog na sunny side up. Yung profile ni Gracie TV, ang maganda si Gracie, naka-sunny side up. Joke. Joke lang, Gracie. Michelle Ann Italia. Okay lang po. Thank you so much, Michelle Ann Italia, sa pagtambay kay Mami. Mami lang tawag mo sa akin kasi Mami din naman tawag nila sa akin. Sinong pumasok dito? Mami lang. Mami ang itawag sa akin.
Chrissy TV, oh, andito ako. So intense, amazing bowl. Ayan. Ano, saan ba yan nakikita ng mga laro ni Shea? Ako ng Chrissy. Hello, my loves from Koromi Toys and Games. Ayan. Hello, my loves daw. Hello, my loves. From Koromi. Buti mga laro-laro. Wow, miss that. Good morning, Sophia, Gloria. Ayan, si Sophia. Mega love shoutout. Sophia, Georgia. Matagal ko na itong hindi na ano sila niya. Sophia. Ayan, Kurami Toys and Games. Ayan. Matagal, maglaro ka na naman, di ba? Magpaparalaro ka na, hindi naman ano. Mahilig ka naman maglaro, mga laro-laro. Ayan, shoutout sa channel ni Sophia, Georgia. Ayan guys, laki din ang channel niyan. Toys and Games. Ang laki din ng kanyang channel. Mga malaki ang channel itong nandito. Sana all na lang talaga. Sana all. Ayan. Mga usong laro ngayon, sabi. Lisa, hello, Milad. Ayan, Sophia, Georgia. Thank you so much, Sophia. Ayan si Sophia. Shoutout sa channel mo, Sophia. Ayan, Sophia, Georgia. Tingnan na natin anong bago, Sophia. Ang ganda-ganda ng magmara. Ay, pumunta naman sila sa ocean. Ocean Adventures. Pasyal-pasyal lang. Di ba naglalaro ka din naman, Michelle? Si Michelle naglalaro din naman. Sophia, Georgia, thank you much. Kabutoy, thank you so much, Kabutoy. Salamat sa iyo talaga masyado, sobra. Si Koromi Toys and Games, kagabi din sa pagpunta. Ayan. Ang ganda ng pagpapasyal dito sa mga ganito kasi daming mga palabas. Nag-i-enjoy talaga. Di logi. Sulit na sulit. Sulit na sulit ang pagpunta. Georgia. Sophia, Georgia. Ayan, comments na po. Ligo mo na ako, Mami. Thank you so much. Sige, Google lang ko pang Michelle. Thank you so much. Ingat-ingat lagi sa mga biyahe mo. 6 million ni may kubutang. Thank you so much, guys. Luisi TV. Ayun, pinuntahan ko na din yung Tatablag Lima. Pinuntahan ko. Malab, sana Camilo. Sarias lang naman ang nila ni Koromi Toys and Games. Mama Jacqueline Rosco. Ayan, kay Mama Jacqueline. Ganda din Mama Jacqueline. Mama Jacqueline. Ganda-ganda ng mga laruan. Thank you so much, guys. Napunta na sa ulo ko yung pinakain. Pag ganitong oras, wala na yung mga nagkakain sa maliit kong tinda-tinda. Wala na mo sa akin, Mami, kaya tumigil ako maglaro. Mama Jacqueline, ayan, thank you. Yun daw sabi ni ni Admin Panyang Payatot. Kaya ko, bakit nanahimik ka?
Ay, ewa, wala na akong time ngayon mag YouTube. Sabi ko, ba't naman? Dati, busy-busyhan. Ngayon, wala na bang time? Thank you so much, Jeans Kuro, Mito, isang Jeans, Mama Jacqueline. Thank you talaga. Kaya naglalaro pa rin naman ng mga sige, Mama Jacqueline. Wala na daw siya. Hindi, sabi ko, ilang weeks na hindi ka nagla-live. Dati, whole day, 3 times a day. Yun pala, wala nang mga mumu. Babalik daw yung mga mumu. Gusto daw doon ng mga mumu, yung nagbabak. Yung sabi ni Panyang Payot, yung puno-puno daw. Ano? Puno-puno na live. Hindi, ambot. Unsay gusto sabihin sa puno-puno Hindi na daw laro. Puno-puno daw. Pasaway. Puno-puno. Puno-puno ba? May loves Kurumi Toys and Games. Good morning. Gracia. Ayan, mga kasama, mga kaano yung Sophia Georgia. Sila Gracia. Ako kasi kahit hindi ko mga kaano, lagi ko na dinadalaw-dalaw ko lang pag may time si Mami. May hindi umiikot ang Ayan. Ang talaga, ang Crocs talagang grabe Pero ngayon ang Crocs hindi na minsan pinapansin si Crocs. Ang sabi ni Panyang Payato, puno-puno daw. Yun daw uso. Puno-puno. Puno-puno. Basta may nakita kasi ako, kininto ko sa kanya, bakit yung babae na nakita ko sa live, half body lang niya. Sige, ingon-ingon ganyan-ganyan siya. Puno-puno yun. Puno-puno daw yun. Yun daw ang uso. Puno-puno. Ay, naunsa na. Puno-puno pala. Delikadong puno-puno na yan. Oo, mga Indian, dami nga. Viewers nila, nga. Pero halata naman, half body lang, Michelle, Sophia. Kurot itlog, tamsak. Sir, thank you so much. Thank you, idol. Thank you sa patamsak dyan. Oo, mga Indians nga nakita ko, parang Indians ngayon. Pero kita naman, hindi naman half body lang naman yung mga ganun. Kaya sabi ko nga kay Panyang, try niya yun kasi yung sexy namang katawan niya, mag-try siya. Half body lang naman. Tapos tumayo lang siya sa gilid doon, tapos ano lang siya. Salamat sa sa Kurot itlog. Thank you so much. Good morning sa iyo. Ayan, yan ang mga bago daw ngayon. Wala daw mumu na ngayon sa mga Pero meron naman. Nakikita ko sa kay Kabutoy, meron naman. Nakagat ako ng pusa, Mami. Ilang araw bago po ako tumayo sa bubong. Kaya wala nakagat ka ng pusa. Inaagawan mo pa ng teritoryo. Huwag mo kasing agawan, Kurot itlog. Shoutout din kay Kurot itlog na mahilig mang-agaw ng teritoryo, ng may teritoryo. Ayan, nagalit sa'yo ang pusa. Sabi ng pusa, ayan ang kihinahinatnan mo. Iyan ang mapala mo. Kasi, inaagawan mo ako ng teritoryo ko. Ayan nato si Sophia Georgia. Sabi ni admin Panyang, ay ambot! Dili ko. Sabi ko sa kanya, para tatayo ka lang sa gilid, tapos ganyan-ganyan ka, ganyan-ganyan ka lang, tango-tango ka lang. Ay, nakalimutan ko, Sophia. Uga-uga pala, uga-uga. Say, shout out,
I am back po. Ayan, Michelle Ann Italia. Thank you so much, Michelle Ann Italia, for coming back. I'm coming back. Thank you for coming back. Sabi ko kay admin pa niyang Sophia Georgia, ano, yung uga-uga, sabi ko, gawin niya. Ay, nawala, tuloy. Ayaw na muna daw niya mag-live kasi ano nga niya, busy daw siya, busy. Sabi ko, mag-uuga-uga ka lang naman. Yung uso talaga yung ano, nag-uso talaga yung mga laro-laro ayun. Natatawa ako, walang pumapansin sa laro-laro ko kasi nilalaro ko yung, nag-try naman ako, ang laki-laking talong ang ginawa, kita ko, nag-yapin ko na may kasama ko nga, dapat ko ba siyang patawarin ako. Naku, dapat sa'yo paluin na purot itlog. Paluin ka na, hindi patawarin. Paluin ka na ni girlfriend mo. Gracie, thank you so much. Kabutoy, andyan pa yan sa Kabutoy. Koy Romy. Mukhang malagag ngipin mo, mami. Hindi, nakasipit yung itlog kasi kumain ako ng itlog at saging. Alam mo ba, kurot itlog, kinain ko, ganito, sabi ko sa kanila, ang saging dito, maliit lang, pero Diyos ko po, Ginoo, di mabali. Parang braso ni Carlo Yolo, bisdak food style. Pero sa Afrika, bastang taasa, Ginoo ko, pastilan. Usob yung nakakita ng saging ng... Kaya pala kahit karamihan mahirap doon sa Afrika, hindi naman sila sobrang hirap kasi ang saging nila sobrang lalaki. Sus Ginoo, Mariosep. Nagkadagko naman lang ko, Miguel Apsperia, Georgia, from Kurot Itlog. Brice TV, ayan, pinuntahan ko yung sunny side up mo. Meaning, hindi sunny side, yung profile mo, Gracie, nakaganyan, sunny side. Ang daming itlog nakaipit sa ipin ko. Sarap ng itlog, yung pakaluto ko ng itlog. Michelle Ann Italia, thank you so much. Ayan. Enjoy dyan sa China. Yung mga singkit, ayan. Enjoy yung mga singkit dyan. Oo, senyorita. senyorita, pero hindi talaga mapagpalit dito. Grabe talaga. Grabe. Hindi talaga siya ano. Ano talaga siya? Ang tigas talaga, ang tigas. Sus, Ginoo, Mariosep. Michelle Ann Italia. Ayan, sana pag-uwi mo, makadala ka na. Sige lang. Gwapang Georgia, Sophia Georgia. Enjoy lang sa pagkain dyan. Enjoy mo, almusal mo. Alam kong masasarap ang pagkain nyo. Ako saging lang. Okay na yan. Itlog. Okay na yan. Para lang maging malakas lang na kunti. Umaya naman pag nagutom na naman. Kung ika'y saging lang at ako ay ham, babalutin kita, aking mahal. Ayan. Maliliit lang siya. Senyorita, matamis baga yung kurot itlog. Pati yung saging sa palad mo para lumambot. Kahit nga ganyan-ganyanin mo, kurot itlog, kahit ganyan. Talaga siya, yung niya baga. Isa pa lang nga nakain ko. Yung ba, andun sa tandahan, bininta ko at 3 pesos. solve na sila sa isa nito, 3 pesos. Binigay lang to sa akin ng girlfriend ng anak ko. Hindi ko naman kaya sinisang bulig. Gracie TV.
Michelle Etalia, 4 million in my kubo. Thank you so much. Sabado ngayon, kurot. Itlog, bakasyon ka ngayon. Walang work. Michelle Ann Diaries. Michelle Ann Italia. May music, sana hindi yun ano. Nagpa-music sa kabila. Gara ng damit ni Michelle, oh. Ay, Disneyland. Yung sinasabi ko, Disneyland. Okay, bye-bye. Ingat. Michelle Ann Italia, Michelle Ann Diaries. Ayan. Ganda-ganda ni Michelle. Ayan. Bye-bye. Ingat. Kain kayo, kain lang kayo. Almusal na kayo. Ayun, may bibili. Ingay ng doorbell. Sige na, Kuromi. Thank you so much, Kuromi, ha. Kagabi pa po. Di tayo pasahurin ng boss natin. Sige, buti pa kayo dyan. Ako, ayun, may nagdodoorbell, may bibili. Sandali. Ano? Pasensya na guys, naku, Gracie TV, pasensya na guys, kasi si Daddy D kasi yung mister ko. Pag ganitong oras, tapos magsikain yung mga kakain sa akin. Gracie, thank you so much for me. Sige na, kain na kayo dyan. Huwag lang. Sino nandyan pa? Magdadaldal pa ko guys. Kasi nga, pag nakaluto na ako, siya na doon. Pero pag natapos na magsikainan yung mga nagkakain sa amin, kasi Sabado ngayon magbabayad na yung mamaya sila. Si Daddy di andon na sa may gate ng barangay, doon sa harap lang namin. Kamaritisan na yung mga tanod, ayun na. Kaya nag-doorbell, nanghingi lang niya limos. Kasi nga idol, maliit lang itong aming style kasi ng anak ko, para kasi ako pag nakaluto na ako, halimbawa doon na si Daddy, di siya na doon,
Bahala na siya doon magpakain. Gusto ko manood na ako ng Netflix, kung ano-ano nang gagawin ko dito. Dito na lang ako sa loob. Tapos si Choco wala pa. Pag binasok na namin, open yan. Pag nasa labas si Choco, nasa gate. Open tong gate, pinto namin. Pero pag napasok na si Choco, dapat nakasarado na yan. Kasi hindi pwedeng makalabas si Choco. Kasi pasiguro lang tayo kasi iba ang, kahit wala pang nakagat si Choco, iba ang ano nila, ugali ng mga bully. Baka hindi natin alam kahit wala pang nakagat yan si Choco. Kaya diyan ng anak ko, nilagyan ng CCTV yung tindahan ko, yung gate, nilagyan ng doorbell. Kasi pag may bibili, nakikita ko kung sinong bibili, tapos magdo-doorbell na lang. Ganun. Yun ang purpose ng doorbell sa CCTV. Kasi ako dito, balik na ako, live. Kasi si Daddy di ando na, nagmarites na ng mga tanod siya, nag-enjoy dyan. Tapos meron pa isa-isang nagbibili. Yan, ma-doorbell. May isa-isang bibili, nag-i-snack o isang bibili. Lagi na akong magla-live ngayon kasi nga, dati wala akong cellphone na isa. Ay, meron akong cellphone na isa. Pwede na akong mag-live. Nanghihingi ng limos. Asus ko. Kiss me pa naman. Sana hindi copyright ang kiss me ni Vilma Santos. Kuromi, nag-music na sa kabila. Kasi sa kabila, kina brother-in-law. Pa-music, patay. Kiss me na. Hold me, darling. Nanghihingi ng limos na tawag kayo. Shout out 5 million. Thank you so much. Kagabi si Kurumi nag-live ako kasi nga mahilig ko talaga kahit noon pa yung pagdodrawing. Yung nag-college kasi ako, kwento ko kasi yun ang source of allowance ko kasi nga kulang yung allowance ko na nabibigay sa akin. Kaya di ako, nagpapadrawing sila. Sila. Sabi ko, salamat may nagtambay naman sa akin. Mga 4 yata kay kagabi. Nag 1 hour lang ako. Try ako kung, hindi na talaga, pasmado na talagang kami. Dati, gaya ko yung mga mukha pag napapaano sa akin. Tuwang-tuwa naman yung mga kaklase ko, sa ka-boarders, mga ka-boardmate ko. Pag magpapadrawing sila ng mga mukha nila. Tapos magbibigay sila, ganyan, tuwang-tuwa na. Tapos pag nagbibigay sa akin, bibili na ako 1 tray na itlog, stocks ko na yan sa lalagyan ko. Tapos may kunting pera pa ako. Hindi ako masyadong nahirapan sa allowance. Yun ang bali, ko, nang nag-college ako. Eskwela, di man nakapag, Thank you so much, guys. Kuromi Toys and Games. Thank you. Purot itlog. Sa mga pumunta dito, Bisdak Inday, Gracie TV, Purot itlog, Michelle Diaries, Cabo Toy, Sophia Georgia. Thank you so much, Bisdak. Maraming salamat. Tatablag Lima, thank you so much. Ayan. Andiyan narinig ko na yan doon si Daddy.
Medyo anuhin ko kasi ang lakas yung ang talas pa naman ng tinga ni Lolo. Okay guys, ako magpapaalam na. Thank you so much sa pag-stay. Salamat. Ingat kayo palagi guys. Salamat sa time. Salamat sa time nyo guys kay Mami. Salamat talaga sa pagpunta sa kay Mami. Yun. Enjoy lang yung mga araw nyo. Guys. Magpapaalam na ako ha. Pasensya na kayo ha. Nadidisturbo kayo. Ayan. Bye-bye guys. Bye-bye Sisi. May loves ko. Ito isang games. Thank you so much sa inyo lahat. Diyan na pumunta. Thank you. Salamat. Good morning, mega love shout out. Happy Saturday, everyone. Enjoy lang ang life. Thank you. Bye-bye.